habang naglalakad ako papuntang Pyramid Rainforest, kalimutan ko sabihin na iba't ibang klaseng halaman pa pala. So habang papunta ka dito, parang napifeel mo yung team ng, alam mo, yung nasa forest ka. So sa kabilang side, makita niyo yung museum, Pyramid Museum. So hindi ako pumupunta dyan kasi parang pangbata nung nakita ko noon. So parang sayang lang yung pera. So mas maganda ipakita yung aquarium lang nila dito at yung rainforest, talaga maganda. Tsaka sa dulo nito, dagat, di ba? Ganda ng dagat, sobrang gandang dagat. May parrot pala sila dito, hindi ko nakita. So may parrot sila. Parrot sila dito. It's Macau. Hello? Is it dead? Hello? So, ito na. Pero parang nauuhaw yata ako. So, siguro kumuha muna tayo ng drinks dito. Meron din silang snack bar. I mean, like, may food court din sila dito, kumbaga. So, unang attraction na makikita mo dito sa entrance nila yung otter. So, enclosure ng otter yan dito. So, nandoon sila nasa init ng araw. Nandoon. Hindi masyado makita eh. Pero makikita niyo naman yata. Yun. So, yun na nga. So, may sculpture din pala sila dito ng Moody Garden. Di ba? So, ito yung nila. Food court. So, ang natatandaan ko sa Nature Wonder sa nila, meron silang doon. Meron silang Filipino worker, lalaki, matanda. Yun yung natatandaan ko. So, ngayon siguro bili muna tayo ng maiinom. Pero ang mahal. $12 lang ng Pero, grabe. Ang mahal. Pag-isipan muna natin. So, be right back. So guys, nag-decide muna ako mag-snack, magpahinga. Pagtapos niyan libutin natin yung Rainforest. So, nagpwesto talaga dito malapit sa Order and Pleasure. So, yun na nga. Medyo nakakapagod din maglakad. At sobrang init. Yun nga. So, mamaya na lang. Thank you. So, naudlot yung rest ko. Kasi, habang nagpapahinga ako, kinakapa ko yung bulsa ko. Nawawala na pala cellphone ko. So, hindi ko alam saan ko siya nalagay. Sana nasa sasakyan siya. Please lang, sana nasa sasakyan siya. Kasi, nilibot ko na yung aquarium ulit. Wala daw silang napulot o any guest na nag-return ng cellphone. So, titingnan ko lang sa kotse. Naku po, patay tayo nito. At nagbabalik ulit ako. Kinabahan ako. Dito lang pala cellphone ko. Nasa kotse ko lang. Ay. Kala ko nawala na. That's an epic fail. Hindi epic fail, katangahan. Wait lang, ilalak ko muna yung kotse. Tapos punta na tayo ng Rainforest. Hindi ako pinagpawisan sa init eh. Sa kabado eh. Kabado ako eh. Kala ko walang nagsusoli ng cellphone ko. Isa lang cellphone ko. Okay? Salamat. Okay, let's go na sa Rainforest.
Pabalik ulit, nalobot ang camera ko at pinalitan ko lang ng battery. Laging may extrang battery kapag mag-vlog. So nandito pa pala si kuya na nakausap ko noon. Noon dito na Pilipino. So punta muna tayo sa ano nila, sa store ng Rainforest. So tara. Kumusta po kuya? Tanda. Hindi niyo po ako natandaan? Nagtanong po ako sa inyo dito dati nun eh. Ah, talaga? Yung may sinasabi po kayong may attraction pa sa labas, mga ganyan-ganyan po naman. Yeah. Long one, baby. Opo. Long time na. Doon pa si kuya. So ngayon punta na tayo sa Rainforest. So excited tayo. So yun na nga. Yun na nga. Puro na lang yun na nga. So tara, enjoy natin. Okay, let's go. So guys, pagpasok nyo po lang dito sa Rainforest, meron na sila yung parang tatayo ka dito, tsaka maririnig mo yung yan, parang nasa forest ka, di ba? Pero hindi pa to. Ito pa lang yung ano pa lang nila entrance. Pero pagpasok mo dito sa entrance, may mga ano na sila dito, gecko, ganyan. Tulad nito, kala ko nga tarsier to eh. Yan, may ganyan sila. So masyadong medyo madilim. Ganon. So bawal lang picture daw. So wala naman flash, kundi vlog lang naman. Kala ko sasabayin ako kanina ni mamang kuya. Wala naman din tong flash, tsaka video lang. Diba? Vlog lang. So wala akong makitang hayop dito sa una. Kasi sobrang liit. Hindi ko alam kung slot or anong meron nila dito. Pero wala. Dito. Ito yung magandang view dito. Saan yung mga hayop nila? Yun! Akyata na naman! Tara! So,
pagtapos nung entrance doon, meron sila dito yung pwede ka umupo kung pagod ka. Yung owner nila nandoon. Hyper ngayon, naglalaro sila, so hindi masyado ma-take ng shot. Pero kanina, nung pagpunta ko dito, natutulog sila. So yan, ang ganda. Parang may balcony sila dito. Ayan. Giant river otter. So, ayan, ito yung enclosure nila. Ang laki. Di ba? Yan, nandoon naman sila ngayon. So, ito na. Food and beverage are not allowed in the rainforest. So, dalawa yung pinto. Para panigurado pag binuksan mo yung isang pinto doon, hindi lalabas yung ibang hayop. So, first door. Tulak pala, tulak. Lagi na lang. Kundi pull. Push. So, ito na. Dito na. Let's go! Nandito na nga ako. Unang ibon na nakita ko. Hindi ko alam kung anong klaseng ibon yun. Pero napaka-pink niya or reddish. Red. Sobrang init dito Pero amoy green. Amoy green. Ibig ko sabihin yung amoy na amoy mo yung alam mo na yung puro puno. Yan, may coconut sila dito. May iba-ibang klaseng halaman. At yun na nga. Wow. May unggoy din pala sila dito, guys. So enjoy muna natin yung view. Napakainit, sobra. Hindi ko alam ganito kainit dito. Sige, maya na muna. Guys, meron silang electric fan. Paano muna tayo? Sobrang init. Dito may paniki. Saka may ibang ibon din. Meron silang unggoy doon. Nakita niya kanina. Lapitan natin kapag wala na yung dalawang magkokol. Kasi wala naman forever. Walang forever. Okay? KJ na tayo sa love, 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 love. Wala nang love, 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 love. Sakit Ang sakit. Sobrang sakit. So, hintayin muna natin. Ang tagal nila Tagal? Ang tagal. Hindi ko lang bakit nagzo-zoom tong ano ko. Ayan na. Okay. Let's go. Punta tayo sa unggoy. Bumaba. Pero papunta dito. Bumaba yung unggoy.
guys, mag-iingat tayo, baka mataihan tayo sa ulo. So nasa baba na tayo ngayon. May Komodo dragon pala dito. So enjoy natin sa baba. So tara, let's go.
Hi guys! So tapos na ako mag Rainforest Pyramid, Pyramid Rainforest and Pyramid Aquarium. Ngayon nandito ako sa labas ng pyramid. Dito ako sa seaside nila. Napakaganda dito. Sobrang ganda. Nakaka-relax. Malayo sa problema, malayo sa depress. Sana pwede ko to gawin araw-araw. Kung pwede lang, di ba? Pwede lang. Ganda ng ganda siguro dito pag gabi. Tingnan mo, may Christmas lights sila. Wow. Diba? Ganda. Ngayon, naglalakad lang muna ako. Mamaya pakita ko sa inyo yung Galveston Beach. Tsaka yung Pleasure Fair over there. So siguro mamaya na lang ulit. Kita-kits ulit. Enjoyin ko muna yung nature walk ko. Nakaka-relax eh. Okay, bye! Nandito na ako sa Galveston Pleasure Fair at Galveston Beach. Sarado na yung Moody Garden ng 4 PM dito. So syempre so yan nga yung ang Pleasure Fair. Meron na roller coaster, Ferris wheel at kung ano-ano man na rides. Yun nga. So tara, walking na naman. Relax. Dito na ako, nakatawid na ako at yun na, ganda naman ng buhok ko. So yan ang Pleasure Fair. Di tayo pupunta dyan, wala tayong pera. Next time kapag may GoPro na ako tsaka lahat magra-rides tayo. Sa ngayon lakad lang muna tayo, punta tayo doon tapos balik ulit dito. Ayun, so yun lang. So ito ang Galveston Island. Napakaganda dito kung may kasama ka. Kung may kaibigan ka. Pero kapag lunar ka tulad ko, happy pa rin, di ba? Happy pa rin. Kailangan maging happy lagi. Tapos nakapag window shopping ka pa. Matindi. Look lang. Ayan, may hawak-hawak pa na. Okay, tama na yung window shopping. So, thank you guys.
Thank you. So dito na yata nagtatapos ang vlog ko. I-end ko na dito at mag-enjoy muna ako, maglakad-lakad. So yun na nga. Sana na-enjoy nyo ang pagpunta ko ng Moody Garden dito sa Galveston. At sana support nyo na ako, padamihin ang subscriber ko at magpayaman. Syempre yun. Okay, so thank you so much. Thank you. So don't forget to subscribe, hit the notification bell so lagi kayong updated para sa akin. At mag-like na rin kayo at mag-dislike, it's okay lang. Don't forget to comment anything you want to said to me, kahit ano pa yan. Thank you. So yeah, okay, bye bye, thank you. Wow.